It looks dark. Morning, guys. It's Friday. Friday. Masa na yung socks ko? Hindi ko pa nasuot yung ano ko, yung sapatos ko. Kasi nagmamadali kami. Sabi ni Dan, let's leave early. Kasi meron siyang kailangan gawin. Usually, umaalis kami mga quarter past 8. And now it's only 8 ng umaga. Kasi start ko 9. Casual day today, guys. So, yung suot ko lang is yung aking white top from Cotton On. Denim jacket from, anong tawag dun? So aesthetic. Yung may mga cute na mga parang mga Korean na mga clothing. And then I'm wearing jeggings. And then my Converse. And I found this ring. This is my mom's ring. Babe, I have a ring. And you're not wearing a ring. Yeah. We're divorced. Divorced, people! He went to the gym today, so hindi niya sinuot yung ring. Kasi last week, he was complaining, oh, my ring was on the way. I can't work out properly. I can't work out properly. Sabi niya, hindi niya naman. Kasi yung ring daw masakit sa kamay. Kaya hinuban niya. Kagabi pa niya yun. Hinuban ngayon. Wala, nakalimutan na. Look. Diba? I've been wanting to buy a ring. Now, I don't need to. Oh, lip tint. Guys, balik ako sa aking yung bittersweet magenta. Kasi mas vibrant yung color niya. Ito kasi maganda talaga to. Kaya lang this one looks really cute. Kaya lang medyo light siya. Tsaka like siguro after ko kumain ng snack, parang wala na ako. Parang balik na ako sa ganitong kulay na wala na. Binigyan ako ni Dan ng snack. Wholesome savory nut mix. Yan. Tapos, nagbaon din ako ng mga Ferrero. 5 ganito, guys. No, actually, 4 na lang kasi hiningi ni Dan yung isa. Bibigyan ko sa kanika. Mamaya. Yan lang yung chocolate na nakakain ko. Kasi yung ibang chocolate lang, yung bar. Hindi ko nakakain yun kasi very chocolatey. Parang para sa akin, it's too much. This one, meron siyang mga nuts. Meron siyang wafer. So, I love it. Tapos meron pa siyang malaking nuts sa ilalim. I really like that house. It looks wide and guys, pauwi na kami ng bahay. Kagaling lang ng work. Ayaw hindi Dan mag-drive. Pagod na pagod daw siya. Ay, pagod din naman ako. Tapos, pagdating sa bahay, magluluto pa ako. Tapos mag-edit pa ako ng mga videos. Pero it's Friday na, guys. So, bukas pwede tayo mag-sleeping. But we will be busy this weekend. May footy bukas. Tapos sa linggo, birthday ng stepdad niya. Because I need to get my nails done. Someone from work told me today, you need to get your nails done. I was like, I know, right? My nails is disgusting. He told me, Rachel, you need to get your nails done. I was like, I know, okay, I know. Walang time. Tingnan nyo nga yung regrowth ng nails ko. Sobrang haba na niya. Uy, ayaw pa mag-focus ni. Focus niya talaga sa mukha ko, sa aking agtang. I-focus mo talaga sa aking agtang. Yan, guys. There you go. See yung regrowth? Grabe. Ay, ano ba yun, babe? Guys, stop lang kami dito sa Saigon Cafe. Magko-coffee kami. Ako, actually. Or siguro si Dan bibili din. Ayoko lumabas doon kasi ang daming car na Wait. Bili kami Vietnamese coffee, guys. Diyan, Saigon Cafe. Hindi nyo makita kasi Wait, the key. Bahay na kami, guys. Yung Vietnamese coffee ko, hindi siya ganun kasarap. Okay lang siya, pero iba yung gawa ng may-ari talaga. Kasi yung gumawa nito yung staff niya. Tapos pinagalitan pa niya ng slide kasi nung binigay niya sa amin, sobrang konti lang. Like, mga dito lang siguro yung coffee, guys, dito. Tapos sabi niya, not enough coffee. So, binalik nung staff niya. Tapos dinagdagan niya ng coffee. So, malapit siya mapuno. Yeah. Parang kilala na niya kami kasi lagi kami pumupunta dun. Pero hindi siya ganun kasarap. Pero okay na. It will do. Magluluto ako ng dinner. So, we have the laundry going kasi sobrang dami na namin kailangan i-laundry. We will cook sitaw, adobong sitaw.
So, tinuan namin yung... Where's the pork? On a plate. Ah, okay. Yung pork, guys, tinuan namin yan, oh. Kamatis. So, merong nag-comment sa video ni Dan, nung nagluto siya ng adobo. Sabi, bakit daw nilalagyan ng kamatis? Ano daw? Parang ganyan ba daw yung adobo sa Cebu? Ganun. Actually, guys, hindi ko alam kung ano yung adobo ng Cebu. Kasi, hindi naman... Yung adobo sa amin, ha? I'm pretty sure, parang siguro sa pamilya lang namin to. Kapag sinabi ni Papa na adobo yung ulam, adobo, guys, like fried pork. Like, inano lang yan talaga. Parang frinay na lang niya lang yung pork and yun na yung adobo namin. Dito na ako sa Australia nakatry ng adobo talaga na adobo kasi hindi naman ako nagluluto sa bahay. And yung papa ko nagluluto siya, pero yun nga yung adobo na hindi naman yung totoong adobo. Tapos yung ano niya, naglalaga siya. So, nilaga, tama ba? Milatan yung tawag sa amin. So, parang nilaga ata yun. Tapos, yeah, nagluluto siya ng seafood minsan. So, yung mga tawag sa amin ng mga ulam, iba sa tawag talaga sa kanila. What's that? Oh, gosh. What is he wearing? He's a legend. Kung ano-ano pinagagawa mo dyan sa phone ko, ha? Okay, let's get this going. Are you gonna help me with this? Can you supply me with the ingredients, please? What do you need? Onion. What? Onion and then garlic. You're naked again. Why are you always naked? Like, it's okay if it's summer, but it's literally freezing right now and you're naked, babe. Okay, where's the garlic? Ito talaga siya, oh. Wala, ayun ko sa'yo, babe. Sige, Instagram pa more! Ay, nako, Danilo. Yung sitaw, guys, mura lang siya. $2.99. Ganito na siya karami. What are you pointing? Oh, good. The flowers? Yeah, let's show them the flowers. Sige. In fairness sa kanya, ang ganda ng flowers na pinili niya for me. Kasi, one time, sinabi ko sa kanya, ito yung mga ganito kong gusto kong kulay. And natandaan niya. So, yan yung in-order niya kay Lou. Flowers. Card? Oh, show them the card. Did I show them the card inside? I think I did. You did? Aw, thank you, babe. Okay, I'm gonna take my time, okay? So if you're hungry... These flowers look really good. They are beautiful, babe. Thank you so much. Really nice. So yeah, they're really nice. I'm not like a big flower person, but you know, if you give me flowers, I'll appreciate it. So yeah, and I love the colors. The tulips yung tawag niya, guys. It will bloom. So yeah, papakita ko sa inyo sa weekend. It will be really nice. Anyway, where's our knife? The big knife. Oh no. You probably lost it. No, we lost the knife. That's a big one. Are you hungry? Because I'm gonna take my time. Take your time. Yeah, I don't wanna. What do you want me to do? I asked you to bring me garlic. You didn't, so never mind. I'll just do it myself. I asked you to bring me garlic and onion. You got me onion, but you forgot about the garlic and went on Instagram. So there you go. There you go, my love. Okay. Guys, yung kailangan nitong adobong sitaw, sobrang dali lang nito. Ito garlic, onion, at saka kamatis. Oh, anyway, sa kamatis, nakalimutan ko tuloy. Daldal ko kasi. Bakit daw ginagamit ko yung kamatis? Kasi yung mama ni Kati Maganda, nung pumunta siya dito, guys, nung bumisita siya dito, nagluto siya ng adobo na may kamatis and sobrang nasarapan ako. So, ginaya ko siya. Kapag nag-aadobo ako, nilalagay ko na siya ng kamatis instead of vinegar. Tapos sabi sa comment na nabasa ko at saka sa mga nag-message din sa akin sa Instagram, sabi nila, wag daw kamatis kasi mabilis daw masira yung ulam. Kasi hindi naman kasi kami nag-store ng ulam ng matagal. So, lalo na kapag si Dan kumakain, naubos talaga namin agad-agad. Yung pinakamatagal sa kanya is the next day lang kapag binabaon ko siya.
Pero yun lang guys, hindi siya nagtatagal sa fridge ng more than 24 hours. And mas masarap talaga siya guys. Kung hindi nyo pa na-try, i-try nyo. Parang siya na yung ano nyo ba, vinegar nyo. Mas maganda din yung texture niya kapag kamatis yung ginagamit. O diba? May pa-advice na ako sa inyo. Noon, hindi ako marunong talaga magluto. Kapag kasi ikaw na lang mag-isa, wala ka nang aasahan, wala. Kailangan mo talagang gawin. You know? Parang wala kang choice eh. Ikaw na lang mag-isa. Alangan naman magtunga nga ako dito. Kailangan ko din naman kumain. Kasi sa amin, hindi kami masyado nagluluto. Kasi meron si Aling Daling. Pumupunta sa bahay araw-araw. Naglalako siya ng ulam. Alangan naman, magyabang ako, magluto ako ng akin. Baka hindi pa kumain yung mga kapatid ko kasi hindi masarapan. Hindi bibili na lang kay Aling Daling, diba? So, wala talaga akong time na mag-practice. Though, kapag nagluluto yung papa ko, ako yung nagpe-prepare ng mga ingredients. Like, naggaganito, nag-chop. Pero, never na, like, tinuruan ako magluto. Dito na lang talaga, guys. Dito na lang sa Australia ako nagluluto-luto. Well, sa Pilipinas, like, nagluluto ako ng spaghetti, yung beans with pork, kasi yun, niluluto din yun ng mama ko. Itlog. Lagi nga sinasabi sa akin nila, noon itlog lang yung talaga niluluto ko. Kasi yun lang talaga guys yung alam ko. Ayoko naman magyabang kasi magluto tayo ng adobo today. Big ko nga alam ano yung adobo nun, diba? Yeah. And dahil sa hindi nagluluto, doesn't mean na mayaman. Hindi kami mahirap, pero hindi naman kami mayaman. May katulong kami, pero nung bata pa kami. Kasi guys, 5 kami, magkakapatid. Tapos sunod-sunod pa, 2 years gap ha, tapos 5 kami. So of course, kailangan ni mama ng tulong kasi meron siyang negosyo. And nandun lang siya sa tindahan, 'di ba? Kailangan niya naman mag-focus sa tindahan. Hindi na niya kaya na maglinis pa ng bahay, sabay-sabay lahat, tapos 5 yung anak. So kailangan niya ng tulong, kaya kami nagkatulong. Kasi bata pa kami lahat. So yun. Pero hindi kami like mayaman talaga. Pero hindi din kami mahirap. Pero ang maganda dun is, nagkwento na talaga ako ng buhay ko. Ang maganda dun is, kahit na hindi namin naranasan yung hirap, nakita din namin kung paano magtrabaho talaga yung parents namin. Like, si mama ko talaga, grabe talaga siya magtrabaho. Over din talaga siya sa negosyo. So, dun ko nakita na walang pahinga, as in, talaga. Ngayon na lang na malaki na kami na, tapos na kami mag-aral, doon na siya, parang nakakapahinga-pahinga na siya. Pero noon talaga, na nag-aaral pa kami, lalo na kaming dalawa ni Miss, nursing, ang mahal kaya, wala talaga siyang tigil, trabaho pa more siya. So, yun, salang muna natin to kasi maiiyak na ako dahil sa sa kwento ng buhay ko, charot. Dahil sa onion. Okay, so ilagay natin yung garlic. Tapos, ang daming onion, guys. See? Ang laki kasi ng onion dito. Grabe. Ang konti lang ng garlic. Kapag ganyan yung itsura niya, guys, nadurog na siya yung kamatis, lagay na natin yung pork. Guys, this looks really good now, char. Lalagyan natin siya ng soy sauce. Again, hindi natin ito lalagyan ng vinegar kasi meron na tayong kamatis. So, tingnan niyo yung kamatis, nawala na siya, diba? Lagyan natin siya ng soy sauce. And then, maya-maya kung kailangan natin ng tubig, or kung mas gusto nyo, kung gusto nyo parang mas masabaw siya, lagyan siya ng tubig. Ako, nilalagyan ko siya ng tubig eh. Yeah. Pero, parang masarsa ba? Hindi sabaw, masarsa. May sarsa siya, guys. So, yan. Yan yung itsura niya. Masarap to! Tapos, maya-maya, lagay natin yung sitaw. Ito na yung sitaw. Yung isang, kanina, isang bunch. Ganyan na kadami. Yummers. Guys, luto na yung ulam natin. Ganyan yung gusto ko, yung sobrang lutong-luto yung sitaw. So, luto na yan, guys. Pero si Danielo, ewan ko kung nasan. Babe! Hala. Food is ready! Kanino ko pa yun actually tinatawag. Kaya lang parang hindi ka maririnig kung hindi ka sisigaw kasi parang close niya yung door sa kwarto.
Yung naririnig ko yung ano, yung ingay ng washing machine kasi yun, hindi close yung door. Hoy! Hindi kita marinig. Wala pa akong bihis. You like it, babe? That's good. Sarap siya, guys. Nagtira ako ng konti. Doon sa ano. Para kainin ko bukas lunch. That's good. Tapos na tayo kumain, guys! Dinner is finished! Lagi siyang nasa phone niya. Why are you always on your phone? Parang mas babae ka pa sa akin, na. Anyway, mag-edit tayo, guys. So, Dan will take care of the... Ahoy, babe! You will take care of the laundry and the dishes? Yep. So, siya yung magsasampay. Hindi na ako. Hindi ko na lang titingnan para hindi ako hindi ako ma-stress. Pero kailangan niya akong tulungan kasi ang dami kong kailangan gawin. So, edit tayo, guys. Guys, magsi-skincare tayo. Inano ko lang yung buhok ko. Ang bet na bet ko tong ganito. Yung clip sa Daiso, guys. Tatlo, $2.80. Let's put mask on. Pili. So, piliin natin yung marami. Ito 4, ito 3, ito 4, ito 5. Okay. Hello! Ang dami pa nitong rice. 2, 4, 6. Okay. Itong rice yung ano natin. Ito yung from Bombeda. Rice Everyday Mask Brightening siya, guys. So, gamitin natin yan. Tanggalin ko muna pala yung makeup ko before tayo mag-mask. Yung gamit ko, again, it's the simple na micellar cleansing wipes, yung puti. Kailangan ko pala pumunta ng shops. Ang tagal ko na hindi nag-groom yung eyebrows ko. Huwag kayong mag-focus sa towel. See, ang dami na itong tubo dito. Tingnan nyo, guys. See, ang dami na niyang tubo. Pero yung advantage sa akin, kasi manipis lang yung buhok. Pati yung brows ko. Hindi siya ganun kita. So, kahit tumubo siya dyan, ang tumubo, hindi siya masyadong halata kasi nipis lang ng buhok. Tapos na yung guys, laundry. Ako na lang magsasampay kasi sobrang dami pala nun. Kapag si Dan magsampay nun, kung saan-saan niya nun nilalagay. Minsan nilalagay sa kabayo, yung sa plancha. Sabi ko, hindi naman to sampayan kasi hindi siya marunong mag-organize ng maayos ba. So, hindi nagkakasya. So, gagawin ko yun. Babe! No! I'll do it, babe! Sure? Yeah, because there's heaps of clothes there. Yeah. Patayo na siya, guys. Papunta na siya. I'll just put my mask on and then I'll do it. Movie night with a bear. Sa iPad kami nanood, guys. What time is it now? 10:30. Is it really? I've got no idea. 10:43. 10:43. Guys, nanood kami ng movie. What movie are we watching? Man on Fire. We started watching The Departed. And then like 1 minute into it, he was like, oh, I'm gonna change the movie. Right away. And now we're watching Man on Fire. Bye, guys! Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.